dakila ang dilang kaya kang ipaglaban. Ngunit mas dakila ang dilang nagsasabi ng katotohanan. Dumadating at umaalis. Ito ang karaniwang daloy hindi ng trapiko kundi ng tao. Karamihan sa kanila ay parte lamang ng agos. Mabibilang sa daliri ang kaibigang lubos. Sinasariwa ng pagkabata ang musmus nating pakikipagkapwa. Noy gasgas lamang sa tuhod ang inaalala. Mga larong tagu-taguan, piko, teks at liron-liron sinta. Buko ng papaya, daladalay buslo, sisidla ng siglat tuwa, pagdating sa duloy, hindi na mga bata. Ang mga dating sa laro ay taya, ngayon iba na ang sadya. Tinubuan na ng hiya ang mga paslit na noon ay walang pake. Hindi na makuhang bumati at ngumiti. Nagsialisan na rin ang mga kamay na kumakaway na palitan ng pagtango kapag nagkasalubong sa kabilang bahay. Totoo ngang panapanahon ng pagkakataon. Maibabalik pa ba ang kahapon? Alam kong hindi na, subalit ang sarap talagang balikan na hindi pa tayo nagkaroon ng pagitan. Mga araw na ang away natin ay simpleng payabangan lang. Tuksuhan na palaging nauuwi sa ayaw na kitang kaibigan. Mababaw man ang kaligayahan, malalim naman ang pinagsamahan. Hindi naglaon, nabago ang kanikanyang hilig. Mas inuuna na ang pangangailangan kesa sa kagustuhan. Sa umaga, nais madalas ay lakwat siya, ngunit sa hapon, mas gusto na lang ang tulog at pahinga. Unay baging ang kinakapitan, sa huli, supling na ang laging tangan. Bihira na ang kwentuhan sa dapit hapon. Madalang na ang pagkikita, dahilan kung bakit wala ng oras magsaya, gayon paman. Kapag nagkasalubong sa daan, di magkamayaw sanhi ay daldalan at kasabikan. Pero nang marating natin itong gulang, bumagal na din ang pagkakakilanlan. Limot na ng memorya ang pangalan at kasiguraduhan, subalit hindi ang samahang pinanday ng kanluman. Ang tagpuan ay kamusmusan, at ang kasukdulan ay hangganan. Uulitin ko, dakila ang kaibigang kaya kang ipaglaban, ngunit mas dakila ang kaibigang nagsasabi ng katotohanan.